How will you rate the performance of the Region 1 PNP? Before I took over, galing naman ako rito. Well, I can see that PRO1 ay mas disiplinado police, ano. I can see that as yung ang PRO car, di ba? They are pinakakunting kaso administrative at criminal criminal case ng mga police. Dito sa PRO1, being before the chairman of the commission and the disposition of administrative cases, ay mangilan-ngilan din, no? So yan din ang isang nating tutukan para lalo pang kumunti yung mga kaso ng pulis. So yun nga, sinabi ko na may mga nangyayari na hindi maganda tuwing off duty ang mga pulis na napapasubo. Siyempre off duty, nagipag-inuman dyan, ngayon hindi natin papayagan dyan. Bibigyan natin sila ng role sa anti-criminality campaign natin. Sir,